Hi! Ayan, so nandito tayo ngayon sa gilid ng kalsada. Ayan, gilid. Oo, kasi pupunta tayo sa ilog. Ayan, maliligo tayo. Ilang pa? So ayan, kasama natin yung ating red tricycle. Ayan, ito yung dadaanan natin, papasukan natin. Merong karatula dyan, oh. Ayan, hindi masyadong makita dito sa side na ito. Nakasulat Balimpalis. Ayan. So ito yung National Highway. Ayan, papasok ka lang dito. Ayan. Right. Medyo mabato. Ano po? Ay, mabato. Mabato pa rin ang daan papasok dito. Ayan. Maliligo tayo sa ilog, Pam. Opo, Daddy! Ayan. Alright. So, ito yung daan papasok sa Balimpalis. Yan. Rock road, rock road. What road? Alis ba akong Bam? Apa? Ayos. Ayun! Yo, madalas lang yung gulong natin. Tama ba itong itong daanan? Ayun sa bato. Kaya ng tricycle dito. Maalog nga lang, maalog. Kaya din ng kotse dito. Kaya lang, mabagal lang. Mabagal lang ang kotse. May naglalakad bambang. Hindi naman tayo kasya. Ay, pababa, pababa. Opo, Daddy! Alright. Alright! Alright. Off-road tayo. Ano tayo, Daddy? Takbong G's lang, takbong G's ang ating tricycle. Pupunta road, Daddy! Ha? Alright. So, pababa. Parang mas mahirap yung pauwi mamaya. Kasi paakyat. Ito, pababa. Rough road. Off-road! On the road, Daddy! Ha? On the road, Daddy! Rough road niya, rough road. Hey. Okay naman na, kahit pa paano. Mahirap dito pag may kasalubong kang malaking sasakyan. Kailangan talaga magbigayan. Ayan. Pwede ang kotse, pwede ang truck, pwede ang van, pwede ang motor. Ayan. So, dito tayo. Balimpalis. Nakikita ko na yung karatula. Nakikita ko na ang karatula ng ba? Ayan. May tire pack na single tire pack. Ayan o. Tignan mo yung araw bamba. Nakaturo naman sa baba. Opo, Daddy! Parang maraming tubig ngayon ah. Kami ng tubig! May mga tao rin dito kasi meron din dito eh. Meron din dito. Mayroon dito, Daddy! Oo, meron silang ginawa Mayroon diba, Daddy? beach. Oo. Sama ako, gusto ko. Tama ka? Hindi, doon tayo sa isa. Doon sa kabila. Tayo sa kabila. Hindi dito. Gusto dito. Yun. Sa kabila, no? Mama, Sa kabila. Doon ka sa kabila. Mama, gusto ko, Ma. Ay, may water. Hindi dito, hindi dito. Kabila pa. Naliligo sila. Ito mga naliligo sila. Ano?
Balimpalis. Balis, balis. Balimpalis. Balis, balis. Oh, yung mga bata dito, Bambam. Opo, Daddy. Ayun si Tata. Yun. Gusto. Mama, gusto. Ano po? Anong gusto? Gusto. Doon hanapin dito tayo maliligo doon sa kabila. Wait po. Alright. Kahit pa paano, patag naman na dito. Hindi nga lang sementado. Walang sementadong daan. Talagang rough road. Ang kagandahan nito, hindi siya umuulan. Kaya hindi madulas, hindi maputik. Umuling dito. Mabagal lang takbo natin dito. Opo, Daddy. Mabagal lang kasi rough road. Back road. Kahit sakyan dito, kailangan magbagal. Dora, Dora, Dora. Yuhuu! Dora, Dora. Oh, ito na yung bungad. Bale, bale. Ito na yung bungad. Ito. Mama, ito ang beach. Hindi beach to. Ilog. Yun. Oo, ilog. Ay, ilog ang pupuntahan natin. Baba, Igor. Ilog. Igor. Oo. Oh, may bata. Doon sa... Oo, bata. May yung bata doon sa sakyan siya. Motor. Nakasakay sa motor yung bata. Namamotor yung bata. Oo. Eto, nakabukas yung gate. Bukas ang gate. Ibig sabihin, open. Nakapasok na tayo. Yan, may welcome Balimpalis. Entrance, 30. Mama, Cottage, picture ako. 200. Ito, Oo, dito na tayo. Dito Oo. tayo. Dito na tayo. 30 ang entrance fee dito. Ayan o. Kunti ang tao. Wala na yung tao. Konti ang tao. Mama, wala na yung tao. O, 8 to 5 p.m. Alright. Okay. Dito na tayo sa ating destinasyon. Ayan. So, kasama natin yung ating red tricycle. Ayan. So, nandun si Bambam. Bambam! Saan ka na? Okay. So, eto yung overall na view dito sa ating pinuntahan. Ayan. So, ayan. Tubig. Ilog. So, ilog siya. Pwedeng mag-swimming. Ayan. May mga cottage. Ayan. So, yun yung Bata Makulit. So, yan yung tubig natin. Malinaw. Ayan. Kitang-kita sa loob. Kulay blue. Ayan. Ilog lang to. May mga, kung gusto nyo maging Tarzan, ayan o. Pwede kayong umakyat dyan. Mag-Tarzan kayo. May hagdan naman dito. Ayan. Tapos, meron doon. Yan yung gagaling yung tubig. Ayan. Papunta dito. Doon. Ayan. Ayan. So, walk around tayo. Ayan. Have a nice day. Ayun. Ayun, naligo na yung Batang Makulit. Naliligo na yung Batang Makulit. Ayan. May mga part na pwedeng mag-picture-picture. Ayan, katulad nito. Tapos, ayun. Then, meron silang parking. May parking, may CR. Ayun, may CR. Ayan, parking area. So, malawang parking area dito. Hindi nga lang simentado. Ayan, may mga cottage. Ayan yung cottage. Siyempre, hindi lang tayo nandito. Maraming mga pumunta. Konti lang pala. Sakto lang. So, puntahan natin yung pagliliguan natin.
Yan. Yun. Malinaw na malinaw ang tubig. Ano? Malinaw ang tubig. Ayan. So itong mga cottage na ganito, 200 pesos. Ayan. 200 pesos ang rent. Maghapon na 'yon. May duyan. Ayan. May siyang duyan. Ayan. Maraming tubig ngayon. Flowing ang tubig. Flowing siya. Yan o. Maluwang. Ayan. So ang entrance, ulitin ko, 30 pesos ulit yung entrance. 8 to 5 lang sila. 8 to 5. So hindi sila nag-open ng gabi. Ayan. Oh, swimming na, Pam. Oh, picture. Okay, dito tayo sa other side. Ayan. So dito nanggagaling yung tubig papunta doon sa falls. Ayan. So ito, malakas ang tubig ngayon. Marami pang mga lumalangoy oh. Maliliit na isda. So ayan, kung mainit, maganda dito. Ayan. Mas malamig dito kaysa sa mga beach. Ayan, sa mga white sand beach natin. Ayan. Ilog. So yun, kung gusto nyo ng nature na hindi mainit, dito lang yan sa Balimpali. So harap na dito, harap. Ano yan, heart o apple? Heart. Sabi niya, gaya na yung smile niya. Ano? Say hi ka dun o. Malamig, malamig. Swim ka na ah. Ay, ang lamig. Hindi na. Hi friends. Go, swim na lang. Gulat si Bambang.